Nagkaroon ng pagtaas sa presyo ng ilang shellfish products sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City. Ang tahong mula sa 60 pesos sa kada kilo, tumaas ito ng naglalaro sa 90 hanggang 100 pesos. Tumaas din ng 20 pesos ang kada kilo ng talaba na dating nasa 80 pesos. Ayon sa mga vendors, kaunti raw umano ang supply ng mga ito, lalo na ang tahong, kaya nararanasan sa ngayon ang bahagyang taas presyo. Naglalaro naman sa 50 hanggang 80 pesos ang per kilo ng lukan, maging ang tubing-tubing. Samantala, sa pinakahuling inilabas na abiso ng Department of Agriculture BIFAR Region 1, nananatiling ligtas mula sa banta ng toxic red tide ang mga shellfish products na mula sa mga coastal waters at mariculture areas ng Pangasinan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Rona Rakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.